Suppose we will play a game kailangan lang natin magbigay ng number na mas mataas dun sa nauna ng naibigay. Sabi merong nagsabi ng number 12. Sunod na player, task niya magbigay ng malaki dyan. Pwede niya si 50. Then, yung next player, pwedeng paktaw ng sobrang laki. sabi niya, kaya 125. Pero yung susunod na player, paring bala laban dyan. Pwede niyang sabihin na 200. And then, the next player says the number. Pwede niyang sabihin na 201. Kahit sa langing lamang ng 201 kay 200. Mas malaki pa rin siya kaysa 100. Then, game won't stop. Notice na magpapatuloy yung laro na to forever dahil palagi tayong makapagbibigay ng number na mas malaki kaysa sa nauna ng nasabi sa atin. Nauna ng naibigay. Bakit? Dahil ang numbers na nakita natin dito ay infinite. Balik ka rin naman natin. Halimbawa, ang hindi natin ay number na mas maliit kaysa sa naon ng guy. Say, okay, mag-start ulit tayo sa 12. Halimbawa lamang, susunod na player, makapagbibigay ng number na mas maliit yan. Pwede niya sigurong sabihin 10. Then, yung susunod na player, pwede niya siguro na 5. Then yung pang-apat na player, medyo competitive. Sabi niya, zero. ang kumpiyansa siya na wala nang maibigay na number na mas maliit para sa zero yung next player. Then, ang lahat ay nagulat kung sabihin kung na player, negative one. Ano nangyari? Bakit nagkaroon ng minus sign sa tabi ni one? number na nakikita natin ngayon, yung minus 1, nabase yan as negative 1, no? ay mag introduce sa sa mga numbers na mas maliit sa 0. Kung maraming number na mas malaki kaysa sa mga number na nauna mo nang nabanggit, ganun din naman, marami ding number na maliit kaysa sa nauna mo nang sinabi. Bakit? Dahil this will keep on going. Meron pang mas maliit sa negative 1. Negative 2. Yan, marami pang ibang number. At kagaya nga ng sabi ko, this will keep on going. Sobrang dami. In fact, infinite ang mga numbers na maliliit pa sa nauna mong No so, At ang tawag natin sa mga numbers na yan, ay integer. Ano yung mga integers? In symbol, ginagamit natin yung letter. Medyo stylish. Para i-denote yung integers. Now, ano-ano ba yung nabibilang sa set of all integers? Pansinin natin yung mga nauna natin binigay awa sa ating game, no? Pansinin na meron tayong mga number. adala nakasanayan nating numbers. Tinatawag natin silang positive numbers. Positive. At kagaya ng ang sabi natin, inibig ini pinitong tuldok, infinite ang set ng positive numbers. So, hindi mauubusan player na ang task lang ay magbigay ng positive number. Sobrang dami niyan. Ngayon hindi naman, may kita natin na meron tayo ditong mga number na may minus sign sa kanilang left side, sa unahan nila. Ang tawag natin sa mga numbers na yan, ay negative number. Yan. At dahil meron din tayong nilagay na tatlong tuldok na magkakatabi, tawag dyan ellipsi, ibig sabihin yung negative numbers ay infinite din. This will keep on going, hindi ka mauubusan ng negative numbers. Because again, the set of all negative numbers is infinite. Pero ano'y nasa pagitan nila? Ano'y naghahati dun sa pagkarami-raming positive number, pagkarami-raming negative number? Ayun naman ay si zero. Right? Tama rin siya sa tinatawag nating integer. Mahalagang tandaan na si zero nasa gitna. Hindi siya positive number at hindi rin siya negative number. Oo nga't sobrang dami ng positive numbers. Pero gayon din naman yung dami ng negative numbers. At ang nasa pagitan nila, yung zero. Pwede natin i-visualize yan gamit yung number line. Pa tayo ng number line. Di pa. You're dealing with problems involving integers. The last na makakatulong sa'yo, lalo na kung nagsisimula ka pa lang sa concept ng integers, ay itong number line. Ano ba yung number line? Basically, line yan. Pansin na may arrow arrowhead. Sabihin, this will keep on going forever. Pwede mong i-extend ng i-extend yan hanggat meron kang espasyo. Kung saan makikita yung mga numbers na naon na nating binanggit. Ano yung mga numbers na yon? Integers. Nandiyan yung positive numbers. Nandiyan yung zero. Nandiyan yung negative numbers. So, kung magkakonstruct ka ng number line, mahalagang unahin mo yung zero kasi siya yung nasa gitna. Palagi. Siya yung nagahati kay positive numbers and negative numbers. Now, yung sinulat ko yung set of integers, no? may positive numbers, negative and zero, sinulat ko sila sa paraan na dito naka-umbrella dito sa Z natin, hindi ba? Pero sa number line, palaging yung positive number mas natagpuan sa right side is zero. Hindi sa kaliwa. Right? Again, ito sinulat ko lang for illustrative purposes para lang ipakita ano ang numbers na nakapailalim sa integers. Pero sa number line, palaging nasa kanan ni zero yung positive numbers. So, sa sunod kay 0, ganing 1, ganing 2, 3, 4, 5, 6, 7, and so on. Ken dahil may 14, 15, yan, this will will on on going forever. So, mauubusan ng positive numbers. 28, din naman 31, negative numbers. Na makikita naman sa left side is 0. Right? Palaging nasa kaliwa ni 0 yung mga negative numbers. So mula kay 0, ang katabi niyang una ay si negative 1. Sumunod dyan yung negative 2, negative 3, 4, 5, negative 6, and so on. So una nating mapapansin sa pinagkaiba ng positive numbers at negative numbers ay yung tinatawag nating sign. Yung mga negative numbers, merong minus sign sa tabi nila. Ayan. Habang yung mga positive numbers naman, wala. Hindi mo na kailangan lagyan ng plus sign. Automatically, kung wala ka makikita, positive na yung number na yun. Of course, bukod sa zero. Si zero, hindi ko na kailangan lagyan ng plus or hindi ko na kailangan lagyan ng minus sign kasi hindi naman siya positive at hindi rin siya negative talagang zero lang siya. Nararapat siya dyan sa may. Sa so, pang bagay na dapat tandaan sa integers, palaging mas malaki yung mga numbers papunta sa kaliwa kaysa sa mga numbers na nasa, I mean, papunta sa kanan kaysa sa mga numbers na nasa kaliwa. So, kung magbibigay ka, magkakompare ka ng numbers, let's say, si negative 5, compare mo kay positive 3, palaging mas malaki yung nasa kaliwa, yung nasa kanan, kaysa doon sa number na nasa kaliwa. So, kahit ito 5, tapos ito 3, pero negative naman yon mas malaki pa rin yung 3 dahil positive siya. Again, nasa kanan, malaki, kaysa sa mga numbers na nasa kaliwa. Kahit magkatabi pa yan, let's say 6 and 5. Diba? Although parehas positive yan, alam mo naman natin kung alin yung mas malaki. Yun ay yung 6. Kaysa sa 5. Palaging mas malaki yung nasa kanan kaysa sa nasa kaliwa. Kahit pumunta ka sa sobrang dulo niyan, sobrang dulo nito, actually, walang dulo yung mga numbers na yan. Kaya nga may arrowhead, no? Pero kung pupunta ka far left and far right, kasi ko compare mo, palaging mas malaki yung nasa kan kanan kaysa sa nasa kaliwa practicein natin yung skill na yun. compare ng it. Let's compare the following. Simulan natin dito. 12 and 30. Tapos meron tayo ditong linya kung saan ang ilalagay natin ay yung symbol na greater than. Less than or kung pwede, bakit hindi natin subukang maglagay ng equal kung posible lang naman. So sa 12 and 13, alam natin kahit hindi tayo mag-construct ng number line, alam natin na mas malaki si 13. So ang ilalagay natin diyang symbol ay itong sign kung saan yung bunganga, no? isipin natin na ito ay bibig. Yung bibig ay nakaharap doon sa mas malaking number. Kung, kung babasahin niyan, 12 is less than 30. Pero alam natin na kung ito ay bibig, kung saan siya nakaharap, yun mas malaking number. How about this one? Negative 12. Hindi na may minus sign. So, this is negative 12. Compare daw natin sa positive 10. Mahalaga na pansinin mo yung sign. Kasi kung titingnan mo lang 12 at 10, Baka malin lang ka at piliin mo ito. Yung mas malaki sa 10. Pero hindi. Tandaan natin, nasa number line, yung mga negative numbers nasa kaliwa, yung mga positive numbers nasa kanan. At kagaya nga na sabi natin, palaging mas malaki yung number sa kanan kaysa sa number na nasa kaliwa. Sa isang number line. if you want, you can construct a number line. Pero hindi kasi palaging convenient yon dahil paano kung mas malaking numbers na yung kailangan mong i-compare. Di ba? O kailangan mo nalang tandaan na kapag yung positive number, kahit gaano man, ano man yung positive number na yan, palaging mas malaki yon sa kahit ano pang negative number. Next, we have to compare 0 with negative 100. Ayan. Again, malagang i-consider yung sign nila. Kasi si 0, bagamat hindi siya positive, hindi rin naman siya negative. So, itong 100 na to, kahit 100, 1,000, o 1 million pa yan, basta negative yan, mas malaki pa rin si zero. That is the only time na magiging proud ka sa zero. Kasi mas malaki siya sa kahit anong negative number. Lalagay natin dito the greater sign greater than symbol no zero greater than negative 100. Fact, 0 is greater than any negative number. Next, we have dalawang negative numbers naman ito na ating i-compare. We have negative 25 and negative 2. So, again, basic nyan is to construct a number line. Kung ano yung nasa kanan, mas malaki sa nasa kaliba. Pero kung hindi na siya convenient because you're dealing with large numbers. Ang kailangan mo nalang tandaan pag nagko-compare ka ng parehas negative number, hino sa kanila yung mas malapit sa zero. At kung mapapansin natin, yun ay si negative 2. Because again, sa number line, that's just 2 units away from zero. Kumpara dito, that's 25 units away from zero. So, gamitin natin, it's less than sim. Negative 25, it's less than negative. Ang weird, hindi ba? Kasi kung positive numbers yan, alam natin na mas malaki yung 25 kesa sa 2. Then again, since they are both negative, the negative numbers, pag mas malapit sa 0, or mas maliit yung number na nakikita mo, not necessarily maliit yung kanyang value. In fact, baligtad. Kung mas maliit yung number, mas malaki yung value niya. Now it's your turn. And can you do this? Compare lang itong app ito. Let At pinaw in the comments kung ano magiging sagot mo o kung may bahagi ng video na to na hindi mo gaanong naunawaan. Thank you so much for watching this video.